15 to 20 minutes tayo maglalakad galing sa beach papunta dito. So, malapit lang. So, nakikita naman natin na dito banda, dito sa part na ito, dito ka nakalakas. Pero paakyat natin mamaya sa taas, doon yung ano, papakita ko sa inyo kung gaano kalakas yung daloy ng tubig papunta sa baba. So, let's go guys! Let's go! Falls na ito siguro mas maganda kung mas na-develop siya, no? Kasi hindi pa siya kilala at wala pa siyang pangalan. So that's it for today guys. So maraming salamat sa panonood. Don't forget to like, share and subscribe on this video. Sana nagustuhan niyo yung video na yon.